in connection doon sa pag-aaralan natin ngayong gabi, masasabi ko na yung aming pagpunta rito ang talagang naging susi kung bakit nagiging productive at fruitful yung aming pagpunta rito. Maliban doon sa mga prayers natin, which I believe is very important. Without prayer, there is no power and result. So your prayers are producing result. But I could say, on my part and my wife's part, kaming mag-asawa, kasama si Kiyon, the reason why yung aming pag-stay rito is fruitful is because of our mindset. Why did we come here? Mindset is very important. And so tonight, we are going to discuss about the 5 powerful things to fill your mind. Okay? 5 powerful things to fill your mind. You cannot fill your mind with the wrong thing because it will destroy the mind. The mind was created to run your life. Ang magpapatakbo ng buhay natin ay yung utak, mind. So dapat ilagay natin yung tama para tumakbo siya ng maayos. Pag mali yung nailagay natin sa ating utak, masisira yung ating buhay. Subukan mo nga, Brad Noel, yung bagong sasakyan mong CRV. Congratulate natin si Brad Noel, mga kapatid. Dahil, kagabi ba yon? Isang gabi. Kagabi? Yung isang gabi. Pinag-pray po namin yung bago niyang sasakyan na Honda CRV. Palakpakan natin ang Panginoon. Okay? At yung kanyang Honda CRV ay gasoline, tama? 1.6. Subukan mo kaya, Brad, yung napakagandang sasakyan mo na talaga namang fully automatic, na kaya kang dalhin kahit saan, destinasyon na dapat mong puntahan. Kargahan mo ng diesel. Masisira yung sasakyan mo at masisira lahat ng plano mo. Ganon kahalaga ang mind. When you input the wrong thing in your mind, sisirain ka niyan. So when you put in the right thing in your mind, gagana ng maayos ang buhay mo. Amen. So since tayo ay nasa Diyos, at Diyos ang nagdidirect ng buhay natin, siya yung driver, we cannot afford to put the wrong gasoline or fuel in our mind. We need to put the right fuel. As Christians, meron po talagang akma na fuel na dapat nating ikarga sa ating mga utak. So, you cannot just let anything come. Huwag mo sabihin na, anyway, everything comes and go. No, no, no. That's why tonight, from the Word of God, I'm going to show to you the 5 things that you need to fill your mind. Ito yung 5 na dapat nating ikarga sa ating mga isipan. Last Wednesday, I shared with you the first 2 points. The first thing that you need to fill your mind is number 1, the Scripture. Ang Biblia, ang salita ng Diyos. Pairam nga yung Biblia, Brad. Yan, eto. Mga kapatid, maraming mga libro, maraming mga aral o mga aklat na pwede nating basahin o ikarga sa ating mga utak. And we are not sure if those things will make our life, Christian life, work. But if we want that our Christian life will work so God can use our life, we need to fill in our mind with the right kind of fuel, and that is the Bible. Amen. Ito po, kung diesel man tayo, ito ang diesel ng ating utak. Fill your mind with the Scripture. You cannot expect a Christian result in your life if you do not fill in your mind with the Word of God. Tatandaan niyo po ng salita ng Diyos, ang sabi ng Romans chapter 10, verse number 17. Romans chapter 10, verse 17. Gusto ko makita niyo ang verse na to. Dahil ito ang buhay nating Kristiyano. Ang sabi, so then faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. So, makikita natin sa verse na ito na ang pinoproduce ng Word of God sa buhay natin ay pananampalataya.
Remember that our Christian life is a life of faith. So if you would like your life to be strong in the faith, to be able to obey God by faith, you need to input the Word of God in your mind. Kargahan natin ang ating utak ng scriptures. Hindi lang po yan. Psalms chapter 1, verse number 1. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. Tawag dito, beware, mag-ingat sa mga pinapakinggan mong advice. Sabi rito, huwag kang makinig sa advice ng ungodly because that is a wrong kind of fuel. Naintindihan nyo na? Sisirain ang Christian life mo yan. So ang dapat pakinggan mo on the other hand is biblical advice. Nor standeth in the way of sinners, nor seated in the seat of the scornful. Sinong scornful? Sila yung mga tao na pag magsalita, bumababa yung tingin mo sa Diyos. We cannot afford to be Christians at bumaba ang tingin natin sa Diyos. Respect and reverence. Verse 2, but his delight is in the law of the Lord. Ang Biblia po ay parang batas. Rules to follow. Okay? Para gumana ang buhay Christian life mo, you have to learn the rules, the manual. So, his delight is in the law of the Lord, and in his law that he meditate day and night. Kaya, pag naunawaan po natin ang kahalagahan ng Biblia na dapat isaksak sa isip, the principles, the rules, baga sa marriage life, ano yung susundin mong rule? Sa pagpapalaki ng anak, ano yung susundin mong rule? Amen. Sa pag-manage mo ng finances mo, anong susundin mong rule? Mahalaga na meron kang iisang rule na sundin dyan, at yan ay manggagaling sa Biblia. Amen. You want to make things work in your life and glorifying to God, you need to learn this word. Amen. Kaya nga ang dapat meron sa inyo mga kapatid, desire. Amen. Huwag niyong hayaang mawalan kayo ng desire. Maganda yung sabi ni Brad Noel kanina, dati nung wala pa siya sa Panginoon at hindi pa siya rooted sa Word of God, kapatid, workaholic kasi ito eh. Kaya pag Sunday, parang naiinis siya, sana Lunes na naman. Ibang klase ano? Yung iba pagka Lunes na naman. Samantala siya pag Lunes excited. Bakit? Magtatrabaho, kikita ng pera. Gusto niya, araw, everyday, is a time to earn money. Kaya pag Sunday, walang trabaho, inis siya dahil he cannot earn money. Pero ngayon baliktad na. He is most excited on Sunday. Amen. Not only because he will see the fellowship of believers, but he has a time to learn the Word of God. Mga kapatid, life is too short. Amen. Ang Bible, B-I-B-L-E. Lagay nyo yan, ha? B-I-B-L-E. Basic instruction before leaving earth. Sulat nyo yan. Basic instruction before leaving earth. So bago ka umalis sa mundong ito, kinakailangan you live by the biblical instruction. So, naunawan nyo na? Very important that we fill our mind with the Word of God, and the Word of God will produce faith, will produce success in our lives as Christians. Okay? Number 2, napag-aralan natin last time, ang pangalawa na dapat nating ikarga sa ating mga isipan, number 2 are virtues. Virtues. Pag sinabi nating virtues, ito po ay mga moral uprightness, magagandang mga bagay. Now, there should be no room for evil and trashy thoughts in the mind of every Christian. Huwag mong bigyan ng puwang ang utak mo para sa mga masasama at mga walang kwentang bagay sa isip mo. Because what you put into your mind will produce result. So kung ang laging iniisip mo ay masasama, ang gagawin mo masama. Because if you sow a thought, you reap an act. Pag nagtanim ka sa utak, anong itinanim mo? Yun ang magiging action ng buhay mo. Kaya nga yung mga pumatay, bago yan pumatay, dito niya ginawa yan eh. Naging kriminal, dito yan muna lahat. That is why we need to fill our mind with virtues. Philippians chapter 4 verse 8.
Anong sabi ng Philippians 4:8? Sabi dito, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, and if there be any praise, think on these things. Amen. Ang gusto kasi ng Panginoon, ang buhay ng Kristiyano ay reflection ng kanyang beauty and holiness. Right, sir. Amen po ba? Amen. Ngayon, hindi natin maipapakita ang reflection of God's beauty and holiness. Ano ang beauty? Kagandahan ng Diyos. And holiness, yung, ano bang holiness sa Tagalog? Kabanalan. Amen. Kabanalan ng Diyos sa ating buhay. Pag hindi natin kinargahan yung isip natin ng mga virtues. Okay? Mga magagandang bagay. So, let's make sure to fill our mind with those things. Okay? That was just a review. Now, we move to the third thing. Napakaganda tong pangatlo. Ano pa ang dapat nating ikarga sa ating mga isip? Number 3, God-centered plans. Dito ay pag-uusapan po natin ang mga plano. Sino sa inyo ang walang plano sa buhay? Kaya nga kayo dito kasi may plano kayo eh. Lahat ng tao may plano. Pero hindi dahil may plano ka, tama yung magiging direksyon ng buhay mo. Right. So ngayon, dahil ang pinag-uusapan natin, buhay ng Kristiyano, buhay ng anak ng Diyos, dapat pati yung plannings natin is God-directed. Kaya nga, Amen. God-centered planning. So, evaluate natin ngayon kung yung mga plano mo sa buhay ay nakasentro, nakakonect, naka-align Right, sir. doon sa kagustuhan ng ating Diyos. Let me ask you, gusto nyo ba ang kalooban ng Diyos sa buhay nyo? Amen. Would you like to fulfill the will of God in your life? Amen. If that is the case, then you make sure that your plan should be centered and aligned Amen. doon sa kanyang kagustuhan. Now, life is short. Amen ba? Amen. At dahil maikli lang ang buhay, kailangan magplano. Halimbawa, kung ikaw ay namasyal sa isang lugar, 2 days ka lang doon, tapos ang ginawa mo lang natulog, sayang naman yung pasyal mo. So, bago ka sana pumunta, plinano mo na saan ka pupunta. Meaning to say, you make the most of those 2 days. So, makikita nyo na, ang sabi ng Bible, mga kapatid, life is short dito sa James chapter 5. Tingnan nyo maigi ha. Okay? I'm sorry, James chapter 4. Alright? James chapter 4, verse 14. Whereas ye know not what shall be on the morrow, for what is your life? Amen. Ang buhay natin, ano? It is even a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. Now, notice how our life is described. Little. Maikli lang ang buhay natin sa mundong ito. Right, sir. Now, take for example, si Brad Michael, ilang taong ka na? Magta-33. Kung ang itinalaga lang ng Diyos na buhay mo, 50, 17 years ka pa. Hindi natin pag-uusapan yung past 33 years. Ang pag-uusapan natin, yung next 17 years. Amen. At hindi pwedeng walang planning yan. Because time will go by, people come and go into your life, many things will happen, you've got to have plans. Amen. Ganon din po sa atin. We do not know how long you will stay in Australia, Right. but you've got to have plan. Ganon din po sa ating lahat ng mga nanonood. Your life is very short. Kaya sabi rito, your life is like a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. So, with that in mind, ma-realize natin, kailangang magplano. Amen, pastor. Kasi yung minsan, tinatanong mo yung mga tao, anong plano mo sa buhay? Wala. Wala siyang masabi. Yung iba naman, may masabi, pero hindi naman sang-ayon sa kalooban ng Diyos. Di ba? Life is short. Hindi lang yan. Kung bakit mahalaga itong planning, mga kapatid, is because the Christian life, are you a Christian? Amen. Saved tayo, di ba? Okay. The Christian life is a life of mission. Right. Nandito tayo sa lupa, may mission tayo.
Kaya sabi dito sa Ephesians chapter 5, verse number 16. Anong sabi dito? Ephesians 5:16. Redeeming the time, because the days are evil. Amen. Wherefore be not unwise, but understanding what the will of the Lord is. Amen. Ibig po sabihin, we are not here in this world to enjoy life. Right? Yung iba kasi ang prinsipyo, YOLO, you only live once. Dahil minsan ka lang mabuhay, enjoy life. So ang goal nila sa buhay, mag-enjoy. Hindi po. Ang goal ng Panginoon sa atin sa buhay na ito, hindi mag-enjoy. Right? Ang goal ng Panginoon sa atin sa buhay na ito, mission. Amen. So nung na-save tayo, anong nangyari sa atin sa Diyos? Relationship. Kung sana kinuha ka agad ng Panginoon, eternal enjoyment ka sa langit. Amen. Eternal rest ka sa langit. Eternal peace ka sa langit. Kaso hindi ka kinuha agad ng Diyos. Ngayon, habang nandito ka, ang gusto ng Panginoon sa'yo, partnership. Amen. Naunawaan nyo yan? So, na-save tayo, relationship. At habang nandito sa lupa, partnership. The Christian life is on a mission, and that is partnership with God. Ano tong passion na to, pastor? Ano tong mission ko bilang Kristiyano sa mundong ito? Yan ang Matthew 28:19 and 20. Sabi doon, go ye and teach all nations that we seek the salvation of the lost. Okay? Baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Amen. Ibig sabihin, in your short life here on earth, you make sure na fulfill mo yung mission mo bilang Kristiyano. Amen. And that requires planning. And not just planning, but God-centered planning. Right? Halimbawa niyan, pumunta kami dito sa Australia. Ilang days lang kami, dumating kami noong September 5. Uuwi na kami ng September 20. So, we are here on a mission. Amen. Of course, praise God for the places na nakita namin. Praise God for the gifts that we have received. Ito nga, gift ng mga kapatid dito. Oh, ginamit ko na agad. Amen. Ayos ba? Praise God for all of these blessings. Praise God sa mga pagkain natikman namin. Yun yung mga perks of coming here as a tourist. Natikman namin sa Sydney yung kangaroo meat. Oh, kaya nakatikim na ako ng karne ng kangaroo. Oh, sabihin ko sa inyo, mas masarap pa rin yung beef. But did we just come here to taste the kangaroo meat? Did we just come here to see these places? Part yan eh. But if we just came here just for all of these things and we go home, we failed God. Amen. And it is not a mission accomplished. It is mission failed. At bilang mga Kristiyano, ayaw natin na pagdating sa dulo, mission failed tayo. Dapat mission accomplished tayo. Amen. Kaya, dahil ang Christian life ay mission, kinakailangan ng magandang plano dyan. Amen. Tignan nyo nga, yung mga sundalo, bago sila lumunsad ng kanilang misyon, pinagpaplanuhan. They don't go on a mission unprepared. Kaya yung bang, bahala na, si Batman. Di ba? Lulusob na lang sila. Come what may, que sera. Whatever will be. Bahala na. But they go with careful planning so that they can ensure that the mission is accomplished. Amen. Sapagkat pag hindi nila plinanuhan yan, mission failure. Ganon din tayo mga Kristiyano. Right? Amen. Naiisip natin yan kasi nga gawing na kay Kristo na tayo eh. At si Kristo na sa atin. Amen. Alisin mo yung picture na yan sa buhay mo. Do what you want. This is not relevant to you. But if you have Christ in your heart, then you've got to realize, nung tinanggap mo si Kristo, relationship, ang na-attach na ngayon sa'yo, partnership. You are now on a mission. Amen ba? Kaya nga kayo dito sa Australia, mga kapatid, hindi lang planong pangkabuhayan ang pinag-uusapan, kundi plano
para sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Amen. Amen? Kaya yan, this coming Sunday, ang ganda ng planning natin. Di ba? Yung tatlong mga bata, i-dedicate. Si Hope, si Rav, saka si Shiloh. Di ba? And because of that dedication, you can be able to invite your friends. Eh kung napakain natin lahat yan, pero importante sa lahat, nakarinig ng gospel, that is mission accomplished. Oh, uwi pala si Brad Noel ngayong December. Sabi niya sa akin nung isang gabi, buti pa siya makaka-uwi ulit, Brad Aldrich. Sana all, Nelio. Pauwi-uwi na lang si Brad Noel eh. Sabi niya sa akin, Pastor, sabi niya, dadalhin ko ulit yung aking pamilya dun sa main sanctuary natin sa church. Excited si Brad Noel, mga kapatid. Sabi ko sa kanya, Brad, alam mo ang naisip ko dyan? Bukod sa ikaw ay pupunta dun sa main sanctuary, why not ako ang pupunta dun sa inyo? Sabi niya, Pastor, parang gusto niyang sabihin, idea ko yan, kaya hindi ko alam paano sabihin sa inyo. Kasi January 1 ang birthday niya. And usually daw pag January 1, nagpupunta yung mga classmates niya. Now, they have started to notice the changes in his life. Amen. Yung first vacation niya daw, testimony niya, first vacation niya, kumain sila sa labas, siya lang hindi uminom ng alak. Amen. They noticed the change in his life. Hindi ka na umiinom Anong nangyari sa'yo? Diba? Anong pinakain sa'yo? Ngayon, gusto niya na yung mga classmates na yon, mga friends na yon, mga colleagues na yon, ma-share ng gospel. Amen. Anong tawag doon? Mission. At hindi mo magagawang mission na yan na walang planning. Amen. Kaya dapat ang Kristiyano, pag nagpiplano, kasama lahat yan. God-centered planning. Tanong ko sa'yo, sa mga binabalak mo sa buhay, na paggagastusan mo ng pera, at pag-uubusan, paglalaanan mo ng oras, nandyan ba yan ang mga kaluluwa? Andyan ba yan yung mga Christians? Andyan ba yan yung pang-church? Andyan ba yan yung gawain ng Panginoon? Kung sa lahat ng balak at plano mo, gastos ka ng pera at lahat ng oras mo, wala po dyan ang mga kaluluwa. I think it's about time that you reset your planning in life. Amen. At magsimula ka dito sa mission mo bilang Kristiyano. Amen? And begin to set those plans in your life. Worth it, I'm telling you, worth it lahat ng gastos, worth it lahat ng pagod, lahat po yan, mga kapatid. Amen. If your planning is centered on God. So, we cannot go through life without plans. Amen. Hindi pwedeng magpatuloy ang buhay na walang kaplano-plano. Pagtayo ka ng pamilya, walang kaplano-plano. Dapat may plano ang pagtayo mo ng pamilya. And it should be God-centered plan. Amen. Nelio, congrats natin si Nelio, mga kapatid. Isinilang na ang kanyang anak kaninang umaga. Right? Kagabi. Oo. Si Sister Mads, na-confine siya, mga kapatid, nung isang gabi pa. Oo. Kasi nung nag-baptism kami nung Sunday, si Sis Mads, nag-walking doon sa dagat. Hindi, sa tabi ng dagat. Hindi sa dagat mismo. Mukhang kinagabihan yata o kinaumagahan? Kinaumagahan. Na-confine na agad. At due date niya sana ngayong Friday. Pero na-confine na kagabi dahil nagli-labor na siya. At mahigit isang araw na nag-labor Sister Mads. Pinag-pray namin. Alam ko na nahihirapan na sila kaya tinawagan ko para lang kahit papaano ma-encourage. Magana ng kalooban ng kapatid na to. So praise God, nanganak na si Sister Mads. At ang pangalan ng kanilang anak is si Tristan Aaron. Ang gandang pangalan, no? Tristan Aaron. So ngayon, pamilya na kayo. Nelio. Pagpapalaki ka ng bata na walang planning, dapat may plano. At pag nagpalaki ka ng bata, God-centered planning ka. Ano ang plano mo sa anak mo sang-ayon sa Diyos? Hindi pwedeng may plano ka na wala ang Diyos sa planong iyan. Amen ba, mga kapatid? Lahat. Oo. Pati sa financial planning mo, dapat God-centered yan. Hindi pwede yung nagplano ka ng, ganitong kikitain ko, ganito ang magiging sweldo ko, ganito ang magiging savings ko. Nawala ka man lang tithes dyan. Dapat sa lahat ng income mo, ang sabi nga ng Proverbs chapter 3, mga kapatid, Proverbs chapter 3, ito ang planning na maganda. Pakinggan nyo, Proverbs 3, 9 and 10. Ganito ang plano mo dapat. Honor the Lord with thy substance.
and with the first fruits of all thine increase. Oh, isipin mo yung plano na yan, na bawat matanggap mong sweldo, bawat income na pumasok sa'yo, ano ang income? Anything that comes in, pumasok. Ano ang plano mo dyan? You honor the Lord. I-set aside mo yung tithe para sa Kanya. Sa mga unsaved, wala yun eh. Kaya nagagawa nilang maraming gusto nila sa buhay. Sabi nga ni Aldrich nung isang gabi, kukwentuhan kami. Minsan nag-uusap silang mag-asawa. Nakikita nila yung mga kababayan natin dito na minsan uwi ng uwi sa Pilipinas. Bakasyon ng bakasyon. Oo, siyempre, siguro, maganda-ganda na, no? Nakapuntasyon na. Oh, nakaramot na dito yan, kumbaga. Oo, minsan sabi nila, sana all. Kailan naman kayo tayo magkakabakasyon ng ganun, di ba? Ang sagot ni Aldrich sa kanya, nagtatights ba yung mga yan? Siyempre, yung dapat na pang-tights, pinambabakasyon nila yan eh. Tayo, kahit medyo minsan tight ang budget, hindi pwedeng hindi tayo mag-tights. Diba lang tiis-tiisin muna natin ito. Kasi ang sabi ng verse number 10, so shall thy barns be filled with plenty. Pag binalak mo at in-include mo sa plano mo sa finances, itong tithes mo sa Panginoon, honoring the Lord with thy substance, anong gagawin ng Diyos later on with that planning? He will increase. Sabi niya, thy barn shall be filled with plenty, and thy presses shall burst out with new wine. Kaya mga kapatid, don't be tempted by the devil. You've got to have a God-centered planning. So again, may planning ka sa pag-aasawa, God-centered. May planning ka sa pagpapalaki ng anak, God-centered. May planning ka sa mga finances mo, everything God-centered. Sa lahat ng plano mo, it should be God-centered. But you cannot afford to go through life without planning. Pangalawa, you cannot afford to go through life with wrong planning. Wrong planning. Kaya tayo hindi nagsasucceed sa ating Christian life. Samantalang, God wants to bless you. God wants to use you. Amen? And God wants you to be a blessing. Gusto kang i-bless ng Panginoon. Gusto kang gamitin ng Panginoon. At gusto kanyang gamitin pagpapala. Pero hindi nagsasucceed yan. Hindi nagpa-prosper. Bakit? Because you have wrong planning in your life. Amen. Mali-mali ang ating mga plano sa buhay. You cannot lay down the right plan, a wrong plan. You cannot follow the wrong plan and expect the right results. Amen. Tama ba ako? Amen. So if you want to expect the right result, you've got to have the right planning in our life. Amen. And bukod dyan, ang masaklap, pag hindi natin inayos ang ating mga plano sa buhay, kayong may mga plano dyan, di ba? Planong mag-abroad, plano ng course, kung anong mga plano. Pag hindi nyo inayos yan at hindi nyo inalign, hindi nyo inacknowledge ang Diyos sa mga planning na yan, mga kapatid, okay? Hindi lang ikaw ang magsasuffer sa buhay mo. It will also affect the people around you. Your wife, your children. Tignan niyo po si Lot. Diba? Si Abraham and Lot. Kasi dumami na yung kanilang mga sheep, mga alaga. Sabi ni Abraham kay Lot, Lot, mamili ka. Kung saan ang gusto mong pupuntan, hindi pwede tayong magsama. Dapat maghiwalay tayo. If you go east, I'll go west. If you go north, I will go south. But I will go the opposite direction. So nakita ngayon ni Lot yung plains of Sodom and Gomorrah. Aware siya na masama ang lugar na yon. Pero nakita niya, prosperous. Sabi niya, I'll go there. So anong nangyari doon sa plano na yon? Napunta siya doon, hindi lang siya nasira, pati yung kanyang family. Be careful with wrong planning. So be careful with no plan. Be careful with wrong plan. And listen, we cannot go through life. Kung bakit kailangan ng planning? God-centered planning, because we cannot go through life by living in the past. Amen. Now, lahat tayo may mga past. And whatever those pasts are, you cannot allow them to control your future. Amen. Right? Ngayong saved ka na, tinanggap mo si Kristo, biniyayaan ka ng Panginoon ng bagong buhay, at bagong pagkakataon, pabayaan mo na yung past mo. Ang isipin mo, planuhin mo itong future na ito. Amen. Whatever be your past, it could be a past of failures, it could be a past of successes, it could be a past of glories, it could be a past of miseries. Whatever that be, you cannot allow that to control your present and your future. So, you've got to have God-centered planning. Amen po ba?
Oh, kaya ang sabi ng Philippians 3:13, okay? Philippians, buhay pa kayo dyan? Natututo ba kayo? Na-encourage ba kayong magplano? Okay, Philippians 3:13. Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind. Amen. Sabi mo nga sa katabi mo, kalimutan mo na yung nakaraan. Wala na yun. Wala magagawa sa'yo yun. Oo. Ang mahalaga, magplano ka na ng future mo. Don't dwell on the past. You've got to plan for the future. Okay? Sabi niya rito, forgetting those things behind and reaching forth unto those things which are before. So, kailangan talaga ng planning. Why? Because we cannot go through life with no plan. We cannot go through life with the wrong planning. And we cannot go through life with living in the past. So, we need God-centered planning. Now, before I close, bigyan ko lang kayo ng isang halimbawa ng mga maling planning, mga kapatid. Dito sa James chapter 4, ano po? Ang bilis ng oras dito sa Australia talaga. Oo. Feeling ko, 10 minutes pa lang ako nagpipreach, mga kapatid. 30 minutes na pala. Oo. Dito sa James chapter 4, verse 13. Okay? Sabi rito, go to now he that say, kayo man nagsasabi, today or tomorrow, we will go into such a city. Parang Australia, parang Brisbane to. Pupunta kami sa Brisbane. Mananatili kami ng 1 taon bilang student visa. And buy and sell. Magne-negosyo, Brad Noel. And get gain. Ang ganda ng planning niya, di ba? Pero sabi kaagad, sinagot, ang sabi sa kanya, hindi mo alam ang mangyayari bukas. Plano ka ng plano, sigurado mapupang buhay ka pa bukas. Ano ang lesson dito? Ang God-centered planning is, you say, Lord, if you will, kung kalooban mo, kung buhay pa ako. Magplano ka, pero i-acknowledge mo na ang Diyos ang may hawak ng kinabukasan mo. Amen. Kasi plano ka ng plano, last night mo lang pala ngayon. So yung plano mo, wala nang gagawa nun. Kasi ikaw ang dapat gumawa. So when you plan, you've got to acknowledge God. That is God-centered planning. Acknowledge God, meaning to say, if you allow me to live. Right? Amen. Kaya kung kayo uuwi ng Pinas, sabihin nyo, uuwi kami sa Pilipinas by June kung buhay pa kami. Kung kalooban ng Diyos. Kaya sabi dito, sa verse number 15, for that ye ought to say, ang dapat yung sabihin, if the Lord will, kung kalooban ng Diyos, we shall do this, we shall live and do this or that. So, ang tama nating sabihin, ganito yan. Pag halimbawa, meron kayong mga kausap, sabihin nyo ganyan, okay, makikita tayo bukas, magbabasketball tayo, kung kalooban ng Diyos. Parang nung isang gabi, nagplano tayo, magbabasketball tayo bukas. Ako pa yung nagsabi nun kung kalooban ng Diyos, magdamag, 13 times ako sa CR. Di wala na, hindi na ako nakasama sa basketball. Di ba? Kaya if the Lord will talaga, mga kapatid, Amen. Panginoon lang talaga. Yan ang God-centered planning. Amen? Meron pang isang verse. Luke chapter 12. Luke chapter 12. Okay? Luke chapter 12. Verse number 16. So, huwag kayong ma-confuse ha. Huwag niyo isipin na parang nag-shift na naman ako ng topic. Yun pa rin. Kanina I was talking about God-centered planning sa mission sa buhay. Ngayon, including God. Okay? Luke chapter 12 verse 16. And he spake a parable to them saying, the ground of a certain rich man brought forth plentifully. May isang mayaman daw. Nagbunga yung kanyang mga pananim ng kay dami, mga kapatid. Okay? 17. And he thought within himself, sabi niya sa kanyang sarili, anong gagawin ko sa dinami-daming mga ani ko? Wala akong paglalagyan. I have no room to bestow my fruits. He said, nagplano na, this will I do. Itong gagawin ko. I will pull down my barns, sisirain ko yung aking kamalig, at magtatayo ng mas malaki, at dun ko ilalagay yung aking mga ani. And, sabi niya, ito ang aking gagawin. I will say unto my soul, Soul, thou hast much good laid up for many years. Ngayon, sabi niya, dami mo ng mga kakainin. Kahit ilang taon pa yan. Sabi niya ganyan, di ba? Take thine ease, relax ka na. Okay? Ibig sabihin,
retire. Okay? Eat, drink, and be what? Mag-enjoy ka na sa buhay mo. 20. But God said unto him, Thou fool, this night thy soul shall be required of thee. Ngayong gabi, Amen. kukunin ko ang kaluluwa mo. Then who shall those things be which thou hast provided? So sabi ng Panginoon, kukunin ko ang kaluluwa mo. Ibig sabihin, ang taong to, ang sentro lang ng kanyang plano, mga kapatid, self-satisfaction or self-centered planning. As I close, mag-ingat tayo sa self-centered planning. Right. Amen. Na ang planning natin, wala tayong ibang nakikita kundi yung sarili natin. Dapat pag nagplano tayo, ang nakikita natin ay ang Diyos. Amen. Kaya sa inyong mga plano, nakikita nyo ba ang Diyos o yung sarili nyo lang ang inyong nakikita? Pag nakita ng Diyos na puro sarili mo lang yung nakikita mo sa plano mo, baka matulad ka sa mayamang ito. Kukunin niya kaagad ang buhay mo. Amen po ba? Amen. So let us make sure, ulitin ko na, i-review natin. Life is short. The Christian life is on a mission. We cannot afford to have no planning. Wrong planning. We cannot allow the past to control our future. We really need to set plan, and it should be God-centered planning. Amen. Ang dapat makita natin sa ating mga plano ay hindi sarili natin, Right. Amen. kundi ang Diyos. Amen. Fill your mind with God-centered planning. Amen. Pag naunawaan po ninyo ang principle na ito, mga kapatid, the Lord will bless your life. Amen. Makikita mo. You will find true satisfaction at the end. Magpaplano ka na rin lang. Dapat yung planong makadiyos na. Right, sir. Amen. Amen? Okay, manalangin tayo. Lord, thank you so much for this evening. Salamat sa message na aming natutunan. Yes, sir. Napaalalahanan kami, Panginoon, that life is short, that we are on a mission, and that that we should redeem the time, Lord. The days are evil, maikli lang ang panahon namin sa mundong ito. So help us, Lord, to make the most of it and to make sure, dear God, na hindi self-centered ang aming mga planning. Hindi lang yung sarili namin nakikita namin, Lord. Na ang gusto naming makita ay hindi lang yung mga name and fame and glory, kundi ikaw, Lord, ang inyong gawain, ang mga kaluluwa, and how we can lay up treasures in heaven. I pray na kayo pong patuloy na tumulong sa bawat isa na ma-internalize po ito at ma-apply sa kanilang personal na buhay. We don't want to waste our time on earth. We don't want to waste our resources on earth. So we would like to build a life that is based on a biblical plan and perspective. Thank you, O God. In Jesus' name. Amen. Okay?